Magandang araw po muli sa lahat ng ating mga customer at welcome po muli dito sa ating YouTube channel, Diskarte Pinoy TV. Sa araw na ito, video po natin yung order po sa atin na chainsaw na 22 inches ni Sir Lodi Victor ng Nabag Biliran. Boss, ito yung chainsaw at 22 inches. Pakita ko po sa inyo yung specification niya. Pero bago tayo pumunta sa ating test video, huwag niyo makakalimutan i-subscribe itong ating YouTube channel, Diskarte Pinoy TV. Pindutin niyo lang po yung subscribe tsaka yung bell icon para updated po kayo sa ating mga latest na video. Ay, pakita ko po. Ito po yung ating 22 inches. 5'9 lang po sa ating yan ha. Uyoma, Japan. Petrol chainsaw. Pakita ko po sa kayo nyo yung laman yan. 5'9 lang. May kasama na po siyang, ito po ang kanyang mga laman. So may kasama na po siyang protection sa mata. May kasama na ring headset. Hindi para sa tugtog po yan ha. Para lang po yan na males natin yung ingay nung chainsaw. Meron na rin po siyang pangkikil o panghasa. Pambaklas ng spark plug tsaka Allen wrench. Meron na rin po siyang maliit na Phillips screw. Yan. May manual. Yan, kompleto po. 5'9 lang sa atin yan ha. Heavy duty na chainsaw. Pakita ko po sa inyo yung paggamit. 1 liter unleaded gas, 50 ml na 2T oil. Imimix kada 1 litro, 50 ml. Ito pong isang ganito kalaki, pang 5, pang 4 ml pang 4 liters po siya. Pakita ko po sa inyo. Kakabit po niya ng blade, tingnan nyo po, lapit dito. Ayan, ito po, pag ganyan ang ikot niyan, so etong talim. Ito po yung lagayan ng gasolina. Dito tayo, lipat natin dito. Ito po yung lagayan ng gasolina ha. May halong 2T oil. Ito naman po yung lagayan ng natin ng oil. Ang purpose po ng oil na yan para dito sa chain, tumutulo po yan talaga, automatic na tumutulo para mabasa yung kadena niya ha. Okay, pwede pong 40, pwede rin pong 2T oil. Testingin ko po ha. Ere yung choke. Taas nyo lang yung choke. Ito po yung on. Ito po yung valve. Pag umandar na, baba nyo na yung choke. Try ko pong i-start. Ang kagandahan nito, napakadali po niyang i-start. Try ko po ha. Hindi nyo na kinakailangang hilahin siya na parang grass cutter na pa ganon. Hindi. Ang hila lang yan, diretso lang po ganyan. Ganyan lang kabagal. Pakita ko ha. Sa lahat po ng mga interesado, pwede po kayong mag-text sa atin sa ating cellphone number 0922-20-49197. Kayo naman po yung naka-globe 0917-188-4179. O kaya, i-message nyo po ako sa ating Facebook account, Jess S. Lucas, o kaya po ay sa Arnex Sagling. Pakita ko rin po sa inyo yung iba pa nating produkto. Ito po yung isang mabili po sa atin, no? Spear and Jackson, panghukay. Kung kayo po ay mga nagtatanim, ayos na ayos po yan, tingnan nyo. Panghukay po siya. Brand new, 900 lang po ha. Konti na lang ang stock natin. Panghukay po siyang ganon. Ayan, pakita mo nga to. Ayan o, umiipit. So pagka ginanyan mo yung lupa, kaya niyang takutin. Tapos, kuha. Ang kagandahan po nito, carbon steel, yung kanyang bakal. 900 lang ha. Original po yan from Australia. Spear and Jackson. Brand new po yan, 900 lang. Tapos ang kanyang handle, rubberized na po siya. Rubber po yan, kaya hindi po kayo basta-basta magkakakalyo sa kamay. Konti lang po ang ating stock nito, limited lang po. PM nyo na lang po ako sa lahat ng mga interesado. Okay po.